A few moments later. So, what's up sa inyo lahat dyan mga buddy, ano? Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayon. So, for today's vlog, andito kami sa, Olongapo. So, medyo, tanghali na kami umalis dun, mga alas 9. 9 na ng tanghali, kasi kagabi, dito na puno eh. Kaya, maaga na namin kinakbo. So, dumating kami kanina ng 12:40 ng, tanghali. So, ngayon 4:05 na ng hapon, hindi pa na tapos pagpasok, medyo marami-rami kasi. So yun, mamaya update ko lang kayo, makapag-vlog pa tayo sa kalsada para makita nyo naman din yung Olongapo Road papuntang Dinlupihan. So yun, kita-kits tayo mamaya. Bye bye. Yun mga buddy, palabas na kami. So, atras lang kami. Sinsya na kayo sa background ko. Parang gulo. Dong! Pagod yan. Pagod talaga. Grabe. Libre trabaho. Masya yan. May hawakan ba? Huwag kang kumpiyansa dyan, ha? Ayaw ko si taasan yung mga wire D. Ha? Ayaw ko si taasan. Sa bagay, sa division, parang sa division to eh. Bawal man truck dito. Ayaw nandito yung Tayo ng malaking truck hindi mapapasok, ha? out of line na to. Subdivision to, di ba? Oo. Gordon Heights. Dito ba? Di aakyat yun, oh. Ha? Yung makaakyat yun.
Aguilar. Alam ni Aguilar. Ang sikip dyan, bababa pa ng wire. No, may simbahan dyan? Oo. May kamag-anak sila dito eh. Meron eh. Pamangkin ni Madam. Tandaan rin. Yan. Gumawa ka dyan daw. Nababa dito. Wala? Nadaanan na? Hindi, dito. Kanina? Ang baba no? Oo. At pala, binigyan mo ng tali. Pwede na. Tali. Ayun, kung ano, plastic. Tali mo sa kanya naman yun. Dito dati, no? Sabit talaga yung dito. Ha? Sabit dati dito. Buti nga, tinatali na yung iba. Dito tayo dati sa Sirana? Oo, dito. Sinampay na. Yun yun, oh. Sinampay na. Yun yun.
yung bata, alert to ba, no? Ha? Tamba eh, tanggi na yan. Dito na yung paggawa dati, no? Babayin ko na? Dito na lang.